welcome to my vlog. This is Jen D Vlog. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga nangangamusta sa akin. Kamusta ka na? Kamusta ka na? Yan. Yan ang pag-uusapan natin habang ako ay nagluluto ng century tuna. Pero bago dyan, pasok intro! So, ito na nga mga vlog, boom! Ang aking vlog for today is pag-uusapan natin kung sino yung mga nangangamusta sa akin kung okay na daw ako. Bakit kaya nila ako kinakamusta? Syempre, mga ganon is, syempre, kinakamusta nila ako kasi alam nila yung mga bagay-bagay na hindi na dapat pag-usapan paminsan-minsan at nakikita nila yon at nakita nila noon. Yon. Kaya sila nangangamusta sa akin. Pag-uusapan natin habang ako ay nagluluto ng paborito kong century tuna our lunch ng aking alaga. So, yon yung mga nangangamusta sa akin. Heto ako, boom! Change oil! Change oil tayo, guys. Ayan. Diba? Bagay ba? Bagay ba yung change oil ko? Hindi naman change oil na ano change, siyempre, kulay-kulay ng buhok. Yan. Ganun pala yun, no? Ganun pala yun. Na, first time ko lang nagpakulay ng buhok, guys. At, satisfied naman ako kung ano yung resulta. So, ito na nga tayo. Lalagay ko muna tong century tuna ko. Yan. Alam niyo ba itong century tuna na to? Paborito ko to nung bata ako hanggang ngayon. Kasi mayroong benta sa Japan shop. O, diba? Philippine product. Meron dun. Century tuna. Iba-ibang klase to. Spicy, flex oil, oil, mga ganun. Yung flavor niya. Tama ba ako? Lalagay ko muna to, guys. Yan. Ang aking paboritong century tuna. So, ito na nga yung mga nangangamusta sa akin. Okay po ako. Okay lang po ako. Be happy and beautiful. Boom! Yan. Beautiful tayo lagi. Tsaka yung, yung problema, sabi nga ni Father, huwag mong i-stay sa sarili mo yun. Kailangan, yung problema is, bibigyan nyo ng kalunasan. Hindi yung pinagtatambayan ang problema. Kasi walang ibang makakatulong sa'yo kung hindi ang sarili mo lang. At yung desisyon mo na dapat mong gawin na alam mong tama sa sarili mo. Yon. So, ito na yung mga nangangamusta sa akin, mga friends ko, mga bago kong kaibigan, at concern sa akin, syempre. Ramdam ko yon yung nagsasabi sa akin na, kamusta na ako, happy ka na ba, happy ka lang, be happy ka lang, ingat ka lagi, mga ganon. Yan. Salamat sa inyong lahat, mga ka-vlog ko, mga kaibigan, family, anak. Ito ako, okay lang po si Jenilyn Delalinco. Yan, boom! Habang tayo ay nagluluto. At doon naman sa mga nagsasabi sa tabi-tabi na iiba-iba, ay nako, pagpatuloy niyo yan, guys. Pagpatuloy niyo yung mga ginagawa at sinasabi niyo tungkol sa akin na, alam niyo, hindi naman natutulog ang lupa. Ang lupa, merong matayan at pandinig. Ano ka ba? Si Jenilyn, hindi malalaman. Alam ko niyan. At kung, siguraduhin mo lang siguraduhin mo lang malinis na malinis ka, ha? At kasi, kung hindi ka malinis, magkita lang tayo sa mata. Yan lang ang payo ko sa'yo. Girl, ha? Huwag kang magmalinis, ha? Hindi naman ako sanay mang-away. Kumbaga, pinapayuhan lang kita. Ha? At doon naman sa mga nagsasabi na maganda. Yun ba yung magandang sinabi sa akin? Mas blooming daw ako ngayon. Diba? Bak ganun. Totoo ba yun? Comment down below. Hindi naman. Kumbaga, naging blooming tayo kasi ang kinapitan natin is yung sa taas. Yun lang yun, guys. At syempre, problema, hindi yan tinatampayan. Nilalampasan yan at kinakaya. Kailangan natin ganun, guys. Yan. Malikot ako kasi nga, nagluluto ako ng century lunch namin ng alaga ko. Yun yung, masasabi ko, yung content ko ngayon. Mga nagsasabi na, kumusta lang ako? Okay lang ba ako?
Yan. Okay lang ako. Okay na okay ako. Happy ako sa nangyayari sa akin. Happy ako kung ano ako ngayon. At kung ano man yung noon, is past is past. Yun, past is past, mga ka-vlog. Pero kahit gano'n, syempre, kailangan nyo pa rin. Huwag kalimutan ang lahat. Kung hindi, magpatawad. Yan. Kasi pag nagpapatawad ka, more na maraming dumarating sa'yo ng mga friendship bago makikilala pa na mga tao. Yun. Tama ba ako? Ang galing-galing ko magpayo, no? Pero nung nangyari sa akin, grabe. As in. Pero, sabi nga nila, tapos na yun, tapos na. So, kalimutan na natin. So, yun na nga ang aking vlog for today, content for today. Gusto kong share out yung mga nangangamusta sa akin at ginagabayan pa rin ako sa pagpapay nila sa pamamagitan ng pag-PM sa akin every day. Hindi naman every day siguro or every other day, every magkikita kami ganun. So, maraming salamat po sa inyo at lagi pa rin kayo nandyan sa akin. At huwag kayong mag-alala, nandito lang din naman po ako. Kung gusto nyo po ng payo or kung ano po yung maitutulong ko, eh, siyempre, bakit hindi ako tutulong ba? Kilala nyo naman ako eh. So, yun, maraming salamat po sa inyo. At okay lang po ako, okay si Jenny Lynn. Yan. Okay ako. So, sana is okay na po sa inyo yun. Na nasabi ko na okay po ako. Okay na okay. Siyempre, marami pa tayong bagay na dapat gawin, plano, pangarap. Pakita natin yan, guys. Pakita natin. Walang susuko. Kapit lang. Kapit lang. So, yun. Thank you, mga ka-vlog. Thank you for watching. At sasabihin ko na rin, pag ako ay nakapag 3K subscriber na, is magpaparapol ako. Magpapamigay ako ng low WH at free banana. Siyempre, ang banana manibigay is ang aking kuya. Yan. Siya ang magbibigay sa inyo ng banana. Siyempre, kuya ko siya. Siya yung manager ko. Dude! Yan. Sana is nalalapit na ang aking 3K subscriber. Yay! Yan. Thank you so much sa inyong paniniwala sa akin at sa aking mga vlog. Kailangan din sad. Siyempre, diba? Minsan sad, minsan happy. Pero karamihan sa aking mga vlog is puro kasiyahan ng aking mga kaibigan at mga kakikilala pa lang. Yan. Thank you so much sa inyong pagtitiwala. At i-update ko sa inyo si Mr. K, ang aking sabon, guys. So, yan, guys. Wala na. So, gumagamit na rin ako ng cream. Bigay ng amo ko. Cream sa aking mukha. At, ayan po yung resulta. Yung dito po sa noo, yan, nakita nyo, medyo wala na po, diba? So, pinagpapatuloy ko lang. Mag-isang buwan na po ako. At yung best friend ko is gumagamit na rin siya, guys. Kaya, kung sino yung gustong order ng Mr. K kasi Korean soap lang siya. Yeah. Yan yung update ko sa inyo. At kung gusto nyo pong magpa-design ng bahay, nagpa-design na po ang aking kuya, just PM Jenny Lynn Jelalinko. At para maibigay ko sa inyo yung FB ng aking kuya para naman makapili kayo kung ano yung gusto yung mga design. Yan. At salamat din kay sa aking pinag-memberan na napaka-supportive talaga. Si Papa Poy Poy, yan, mega shoutout po sa'yo. Salamat po kasi sa kahapon nag-LS po ako is umatake siya, pinatamsak. So, natutuwa ako. Tapos natutuwa ako sa mga dati ko pang kaibigan na lagi silang pumupunta rin sa aking premiere, kagaya ni hindi ko napapangalanan kasi baka may malampasan ako. Kaya maraming salamat sa inyo dahil nandyan kayo lagi sa akin at sumusuporta lagi sa aking mga vlog, sa aking premiere at kung ano man yung mga ina-upload ko. Maraming salamat. At maraming salamat din nga pala. Hindi ko kakalimutan. Kung basher ko man, thank you so much kasi may time ka pa rin ako, di ba? Thank you sa'yo. At mag-ingat po tayong lahat. God bless ating lahat. At huwag kalimutang magdasal lagi, ha? I love you all kasi lalabas na ako at magsusunod. Bye! Sana nasiyahan nyo itong vlog.